Ng Yokohama. Tren. Tulog pa. Hi guys! Ito na ako sa vlog! Ano to, 1:30? Diet kasi ako eh. So, Isabella! We're here at Yokohama. Picture sila. Yeah. Tinatad niya ng sticker. So, nakikita niyo ba dun sa likod? Wow! Ah, so scary. Tapos nagsisigaw. Ah! Oh my God. 12, 13, 14. Guys, ngayon ko lang napatunayang nasa Japan pala talaga. Ngayon lang kami nakalabas ng bahay kasi wala ning bagyo. Tingnan nyo, sobrang sun yung araw. Ngayon lang kami lalabas. Parang parking dash. Yung view ng labas ng bahay. Okay, let's go down, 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 down. Sarah! Hi! Good morning! Let's go! Guys, sumamba kami dito sa lokal ng Yokohama. Nakakatuwa. Ayan. Ito yung harap nila. Daanan ng tren. So cool. Tapos dito parking. Ayan silang mag-ina. Tulog pa. Guys, wala akong makita. Pero dito kakain kami ngayon sa Denny's. Hi! Hi guys! Oh, hi guys! Dito na ako sa vlog! Denny's for our lunch. And late lunch dito sa Denny's. Welcome po. Welcome to Denny! Wow, it's a diner. Oh, what are these? May mga candy dito. Oh. Wow! Bubblegum dispenser. Ayun, si Sarah. Sarah! Sarah! Ah! Ito yung order ni Queen Bee. Ayan, beef yan. Ito yung kaisay. Ayan. Ayan yung kanya. Tapos ako diet kasi ako eh. Ito lang yung akin. Hanggang dila ko lang doon. Ano namin, busy kaming tatlo. Hindi kasama siya sa set. Pero syempre joke lang. Ito talaga yung order ko. Yeah. Wow! Kala nyo naman, magda-diet talaga ako. Ano lang yung salad? Extra lang. Burger gatan. Salad. Let's eat! Tikman natin to guys. Gratin. Mainit. Mahap. Ang sayang. Mahap. Oishi. Sarap. Ba't yung sauce? Garlic. Ano yung soup mo? Miso. Wow. 最初赤レンガ行ってみる赤レンガ綺麗だ Ayun, may roller coaster. Ayun yung Yokohama Bay Bridge yan. Yokohama Bay Bridge. Soko. Nandito na kami sa Yokohama Akarenga Soko. Ano ba talaga? Guys, look oh. Isabella! Say hi! We're here at Yokohama. Hello! Samira! Picture sila. Hi! Tinawag silang dalawa. Ang cute. Si Sora tsaka si Sky. Sora in Japanese means sky as well. Kaya pareho silang sky.
Also known as milk tea. Matcha, hojicha, what's a hojicha? Jasmine, Earl Grey, and Black Oolong. Parang Eastwood Walk dito. Ganun yung tingin ko sa kanya. Yan! Ito yung IG vlogger namin. IG vlogger. Please follow. Please follow. Ano ba yung yung user? Perlita.okumura. Oh, yun na. Lalagay ko dito sa screen. At ngayon, naliligaw si Uncle. Hindi niya matandaan kung saan siya nag-park. Let's go! Guys, tingnan yung Ferris wheel. Queen's Tower. Wow! Ang laki ng Ferris wheel. Tapos, andyan din yung orasan. Ayun o, may digital clock sa gitna. Okay guys, we're here at Yokohama Landmark. Ayan yun, yung tower. Queen Square. Ha? Ano ta? Queen Square. Ah, Queen Square. Whoa! What's that? Wow! We're now here at Landmark Plaza. Para siyang mall nga. Just look at this, what do you call this? Artwork. Look at that. So nice. Para siyang roller coaster yung itsura niya. Wow. Tingnan mo naman yung ginawa niya sa mukha niya. Tinatad niya ng sticker. So, what happened to you? What are you eating? Hanggang dito McDo ka? Chicken nuggets. Si Sora Bear din kumakain. Oh. Sora! Sora, hello! Hi! Busy siya kumain eh. Tingnan niyo yung Ferris wheel. Pinapanood ko. Kasi naalala ko yung buwan nga pala ngayon. Maganda. Nakikita niyo ba dun sa likod ng Ferris wheel? Ayun oh, ang ganda ng buwan. Wow! It's the 13th of October today at sabi nila magiging ganyan nga daw yung buwan ngayon. Ang ganda. Kasi yun yung Ferris wheel, nag-iiba-iba yung color niya. Dito yan sa Landmark Plaza. So cool! Now we're going to the Landmark Tower, Yokohama. Let's go guys! Let's go! Sky Garden. Ito yung bilihan ng tickets for the Sky Garden. Dito tayo papasok. Yes! Yay! Yay! We're going in! ただいま最高風速750メートル、時速にいたしまして45キロで走行の We're here at Sky Garden. Sorry, lumabi na yung quality ng video kasi nalobat na yung camera natin. So, phone na lang yung gamit ko. But still, wow! Goodness gracious! Ganda! Yan yung view from the top, guys. Guys, ito yung kabilang side ng view. Grabe ang ganda. Kitang-kita mo yung buong city. Ganyan siya kataas. Ayun, pinakababa, oh. Ah, so scary. Kung takot ka sa heights, hindi pwede sa'yo dito. Sobrang taas niya. Itong mga cartoon characters na to, oh. Mga naka-display dito. Tapos parang may mga games doon, may mga toys. Tingnan natin. Mga toys. Mga souvenirs and stuff like that. You can buy from here.
Yan. So guys, tignan nyo. Yan, parang itatali mo dyan. Letter na gagawin mo. So, puro letter siya. Parang siyang love lock yung sa Korea. Ito naman letter siya. Heart, heart. So nice. Gusto ko din magsulat. Paano? Puppet ako. Dito sa Sky Garden, meron ding tinatawag na tower shop for the souvenirs. Products like ball pens. What is this? Flags, plushies, shirts, towels, and more souvenirs, iba-ibang klase. They also have enamel pins. Ayan pa. Ay, ito yung Ferris wheel. Hala, gusto ko ito. Ah, merong mga stationaries. Oh my God, dito ako talaga napunta talaga. Oh, alam nyo namang mahilig ako sa mga ganyan, mga stationery. Oh, we even have food. Ito, cookies. Commemorative medal sale machine. So, parang ikaw yung gagawa ng sarili mo. Or you can buy bulaga! Kasi, konnichiwa! Konnichiwa! Ikaw. Konnichiwa. Chiwa. Konnichiwa. Arigato. Kawaii. Girl, nandito kami sa loob ng CR. Tapos biglang may nagkakalabugan. Tapos nagsisigawan. Ah! Tapos napahawa ko kay Kuya. Kala ko may stampede. So, shit, may sunog na ba? Yung pala yung roller coaster lang, Neng. Tinakot niya kami, girl. Orkot! Queen Bee, nabiyakot ka ba? Orkot ako, mami. Orkot niya. So, nagsisigaw na. Nagaganyan. Nakakatawa kami sa isa't isa. Yung pala, roller coaster. Kasi sa taas yung roller coaster, tapos yung Ferris wheel. Ay, na-orkot ako, mami! Orkot! First time ko makakita ng donkey. Dito yung branch na to sa main Yokohama. Pero hindi daw kami dyan mamimili doon sa malapit kila tita. Exciting, pinasok ko na yung loob niya. Ang dami ko nung nakitang mga magagandang gusto kong bilhin. Pero ngayon, pasyal-pasyal muna kami. Kami sa sushi place. Dito nag-work yung... Sumali na naman yung camera. Go-work yung pinsan namin, kapatid niya. Hi! Hi! Hello! Bagang gising. Channel. Ayan, i-click mo lang doon. Tapos, ayan. Under na parang trend yung order nyo. Oh, kata sushi. Sushi. Ito scallops. Ito, tuna yata ito. Tuna. At kung ano-ano pa. Tadaki na! Tinan niyo yung wasabi nila. Nahulog. Nakasashay. Ito pa. Oh! Oh my God. Ang sarap-sarap. Guys, look at that. Lagyan natin ng wasabi. Saya ka pa nung gana. Nakatenga na. Masarap. Masarap naman dito. Ilang lansa, no? Sarap ng top. Grilled. Yummy. Sarap. Guys, ito yung nintay ko. Look! Oh my God! Parang steamed egg siya. Wow! Let's try it. Parang taho. Ano bang loob? Ano yung nasa ilalim niya? Uy, tinan mo ko.
morning nasa ilalim ba? Wow! Tingnan mo! Wow! Ang laki! Tsaka yung nasa loob ng egg, tingnan nyo. Oh my gosh! Sarap! Oishi, oishi. Ayan yung kinain ni Sai. Ito yung sa amin ni Queen Bee. Grabe ilang plates. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 plates. 9 plates tayo. Tapos meron pa nitong egg. Ah, chincha. Guys, nagmamadali kami kasi may oras yung pagbili namin dito sa Donkey. Nagmamadali si Uncle kasi may workshop bukas. Sabi niya, bilhin lang daw namin yung mga kailangan namin. So ito, para kami sumali sa 1-minute shopping, kailangan bilhin mo na agad, guys. At napkin lang naman kailangan. Parang diaper no? Tsaka mga shampoo. Okay, wait lang Hi guys! So, hindi na ako nakapag-vlog nung nakauwi kami kasi nalobat pareho yung phone ko, yung camera. At ngayon, mahina yung voice ko kasi tulog na sila. Pero kami, gising pa kami. Ni Queen Bee tsaka ni Isabel. Anyway, I'm having this snack. And favorite ko yan. Hindi ko lang talaga alam kung anong tawag sa kanya. Parang rice. I don't know. Basta ganyan. Yung may color white na ganyan. Favorite kasi namin yan. Pero ibang brand yan. Tapos, tinitikman ko rin tong strong. Nirecommend talaga to ng asawa ng best friend ko na si Ben. Inumin ko daw tong strong. 9% alcohol. So, medyo mataas siya Natikman ko na to. Nag-uwi si... Baby, ang lakas. Biglang lumakas yung ni Isabela. Anyway, pinatay ni Queen Bee yung ilaw. Masarap naman siya. Pero malalasahan pa rin na lasang alak siya. Pero grapes na grapes yung flavor niya. Sarap siya. Pero lasang alak pa rin siya talaga. Umiinom talaga. Pero, carry bells na. Oh, liwanag. Papaantok na lang din ako. And sleep na ako. Good night.